Sa po ang lahat. Shout out naman. Meron ba tayong mga kaibigan dyan? Hello po. Hello po sa inyong lahat. Meron ba tayong mga friendship dyan? Shout out po. Shout out po sa inyo. Wait lang. Live. Live na live and alive. Live, alive, live na live. Hello po. Kumusta po sila? Live na live po tayo. Saglit lang po Yun. Shout out po sa inyo. Shout out kay Affectionate Guitar Pedals. Shout out. Thank you for joining my live. We are heroes tonight. Matagal-tagal din akong hindi nag-live. Kaya parang naninibago ako. Hindi ko alam kung paano. Wow. Live po tayo. Live. Ayan nga po guys. Sa unang live ko, medyo 3 minutes lang. Dahil medyo mainit sa labas. Malayo sa wifi. Kaya pumasok ako dito sa kwarto. Kailangan kong mag-live. Alam niyo na yun. Nanganib ang aking alam niyo na. Kaya pa-support naman dyan sa mga walang ginagawa. Ayan, don't forget to like my video and share. share. Ayan, shout out naman sa 2 million people in the world. At napansin ako dito sa aking live. Shout out. Mag-comment ka lang po para ma-shout out kita. Ayan guys. Shout out sa 2 million people. Don't forget to like my live for today. Oh, ayan. Kailangan ko lang. Hello, ano yan, Day? Wala lang, nanganganib kasi yung ano ko WH, kaya kailangan kong mag-live today. Pasensya na po, Idol Jeff TV. Ayan, thank you for joining my live. Kamusta po ang live? Ayun. Salamat. Shout out naman, don't forget to share naman, pa-share naman ng aking live. Pa-share. Share naman po ng aking live. Thank you for I've been passing time watching trains, but ano lang po, for entertainment lang. Wag po sanang alam niyo na. Alright. Shout out. Shout out po, mga ka-Berks. Wala nga akong wala akong lagyanan ng aking wait lang. Wala akong lagyanan ng aking
telepono. Ang hirap ng mahirap. Ayan, pwede na ba? Pwede bang ganito? Sandali na lang. Yun, nakaupo lang ako. Maaari bang? Ayan, shout out naman guys, mga ka-berks. Ano kayo dito sa aking live? Mag-live tayo ng mga ilang minuto. Ayan. Ayan, kitang-kita ko dito ang mga bisita ko. Sandali na lang. Ari bang mabigyan? Wala talaga akong handle na cellphone. Oh no! Laglag ng aking cellphone-ish. Sa kakahanap ng magandang yan. Sub natin ganyan. Alright. Yan, pwede na. Wala kasi akong yung phone holder. Yun. Ayan. Sana may bisita akong dumating. Share. Kumusta ang aking mga friendship dito sa UAE? Ano ba itong ginagawa ko? Tagal-tagal ko na kasing hindi nagla-live. Parang naninibago ako dito sa harapan ninyo. Ayan. Shout out kay Jeff TV. Guys, i-subscribe nyo yan si Jeff TV. Alright? Sandali na lang. Maaari bang pagbigyan? Pa-share naman. Shout out sa 2 million people in the world. Shout out. 2 million people in the world. Maaari bang pagbigyan? Kumusta po? 2 million people. Hi guys. Kikita nyo ba ako? Or hello guys. Wala eh. Tinitingnan lang ako. Nanganganib kasi ang aking WH. Kaya, kailangan kong mag-live. Kailangan kong supportan nyo guys. Kumusta? Kaway-kaway naman dyan. 2 million people. Kaway-kaway. Okay. Okay, kaway-kaway. 2 million people. Ayan. Si Ace Breaks and Pisces. Wow, shout out naman. Thank you so much. Evening, everyone. And host with the most popular smile. Namiss ko lang mag-live kasi yung yung WH medyo mababa na. Kaya na-alarma lang ako bago mahuli ang lahat. Thank you for coming. Thank you for dropping. Don't forget to like my live.
Thank you, Ace Breaks and Pisces. Thank you. Maaari bang iwanan? Welcome to my live. Welcome to my live. Kumusta po? Usap-usap tayo, kwentuhan tayo. Mga ka-Berks. Welcome po. Ayan. Thank you talaga. Ayan. Thank you po. Na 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 na. Siguro ang daming taon na nakalipas, ngayon lang talaga ako nag-live ulit. Ayun. Kaya naman, thank you so much talaga sa mga bibisita at manonood pa ng aking live for today. Ayun. Salamat sa inyo. Salamat sa suporta nyo. Kumusta Ace Breaks? Pa-share lang. Pa-share lang po ng aking live. Pa-share. Ang tupra. Na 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 na. Paano kaya dito? Pag-aralin ko ulit paano maglagay ng music. Highlight, save to your channel as. Paano kaya dito maglagay ng music? Ano? Nakalimutan ko na eh. Thank you 2 million people. Ito kaya, ano ba to? Paano guys maglagay ng music? Guys, ayun, hindi ko alam paano maglagay. Saan ba makikita yun? Wala naman dito, option. Paano guys? Pwede ba yun guys maglagay ng music dito sa, hindi yata pwede, no? Dito sa aking cellphone. Ayan, ambisyoso talaga ako. Paano kaya ito lagyan ng, yung parang bumabubbles. Yung katulad dati. Wala na yata, iba na Iba na dito sa cellphone pag mag-live. Thank you for the support. Walang option eh. Ganyan lang. Okay. Ayan, shout out to million people. Walang option dito. Hanapin natin. Kaway-kaway, guys. Ayan. Ganyan pala yan. Ito. Dito sa... Thank you for the support. 2 million people. Ganito pala. Ayan. Nakaka 15 minutes na tayo. Kaya naman guys, ako'y nagpapasalamat sa inyo
sa inyong walang sawang suporta. Thank you so much. Sana madagdagan pa ang ating mga kasama. Ang ating mga supporters. Thank you, thank you, thank you. Hanggang sa susunod na live, kahit 15 minutes, gano'n lang para lang meron tayong dagdag views para sa ating minimithing WH na kumukulay pula na. Alright? Shout out sa lahat. Gusto kong i-shout out muna ang aking mga sisters. Ang aking mga sisters in Christ. Si Ate Bing, shout out. Si Ate Tina, shout out sa iyo. Hello. Si Ate Tess, shout out. At yung isa pa naming Ate Tess ang pangalan na taga Kalipae. Hello, hello, hello. Kung mapapanood mo man ang aking live ngayon, ang video na ito, thank you sa inyong support. Shout out din kay sa kaibigan ko dyan sa Dubai na si mahabang pangalan. Ano nga ba ang pangalan niya, no? Nakalimutan ko na. Si Belle, si Nulin, ayan, shoutout sa inyo. Sino nga ba yun? Pangalan ni Jane, si Mary Jane. Naguguluhan ako kasi nga, binaliktad niya yung pangalan niyang Mary Jane, kaya nahirapan akong maalala yung tunay niyang pangalan. Shout out kay Mary Jane na nasa Dubai. Shout out sa mga kiberks natin dyan kay Sis She Vlog. Shout out sa iyo. Gusto kong i-shout out kayong lahat, isa-isa, pero alam nyo na kung sino-sino kayo. Shout out sa lahat-lahat na aking mga naging kaibigan, mga katropa, talaga lang katropa. Shout out sa inyo dyan. At syempre, shout out sa aking kapatid na sa Sharjah. Alam mo na kung sino ka. Sister Alma, ayan, yung aking kapatid. Shout out sa iyo at sa iyong buong tropa, sa tropa mo dyan sa Diba. Ayan, shout out sa inyong lahat. Thank you so much. Hanggang dito na lang ang aking live dahil medyo gabi na. Madilim-dilim na sa labas. Pero ano pa lang, ang oras dito ay nasa 7:20 ng gabi. So, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you so much. Thank you, thank you. Bye-bye. Sa hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, pag napanood nyo ang aking video na to, please subscribe my channel and please like my live. Ayan, yung live natin ngayon. Araw-araw na ako magla-live para masanay-sanay na rin ako. Yun. So, kahit konting oras lang, magla-live tayo para i-shoutout ang ating mga friendship dyan. So, thank you so much, guys. Hanggang sa muli, it's me, Ping Biahera. Ayan. Thank you sa inyo. Shout out sa 2 million people in the universe. Thank you. Don't forget to like my video. Ayan, bye-bye. Paano ba to i-end? Wala, hindi ko alam to i-end. Ito siguro.
Ayoko.